Hey guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything car related, please consider subscribing and check out my playlist. Good morning mga paps. Today pag-uusapan naman natin yung medyo may debate kasi ako nababasa dun sa forums ng iba-ibang kotse, iba-ibang brand, iba-ibang makes and models, etc. na ang pinag-uusapan is yung masisave nga pag nilabas po ng CASA yung PMS. Okay guys, so ganito kasi yan. Kung first time car owners or mamayari kayo ng multiple na sasakyan and hindi po kayo masyadong concerned when it comes to the warranty. Ang standard warranty po kasi ng mga madalas ng mga manufacturer ngayon ay 3 years. So yun yung standard warranty na hindi po cover dun yung mga consumables. Syempre yung battery, yung gulong, yung mga brake pads, brake shoe, etc. Yung mga fluids basically hindi siya kasama. And alam naman natin na especially noon, ngayon nga medyo bumaba na kumbaga yung rates sa pagpapapima sa mga CASA kasi or basically sa dealership kasi nga syempre marami na rin competition and syempre yung competition nila is kumbaga nagpo-promo na rin ng mga express PMS ganito ganyan. Parang express PMS for only 5,000 pesos, ganito ganyan. So dahil doon medyo bumaba yung price nila. So going back yung sa topic na yun, will it be worth it pagka nag-skip ka sa PMS sa CASA or umalis ka sa CASA sa pag-maintenance? Yan kasi is discretion na po ng owner. Kumbaga, if ikaw po ay willing na i-void or alisin yung 3 years warranty sa CASA, then pwede kang, kumbaga, more than 50% ang masisave nyo pagka lalabas kayo. So, kagaya ko, guys, ang oil change kasi or basic PMS neto, kung i-DIY nyo lang, okay? Kung kayo magpapalit ng langis, maglilinis ng preno, magche-check ng fluids, ang magagastos nyo dito is wala pa pong siguro mga 1,800 to 2,000. Fully synthetic na po yun. Kasi ang oil ng Rush is 1.5 liters. So may mga fully synthetic na nabibili sa market na within specs ng Rush around 1,200 to 1,500. So depende sa pagbibilhan nyo at depende rin sa tatak ng bibilhin nyo. Oil filter mga 250, 350, mga ganyan. Yung mga ordinary lang yun guys ha. Yung mga genuine na oil filter ng Toyota is, kung hindi ako nagkakamali, nagre-range yan from 600 to 750 or rather mga 550 to 650. Ganun siya nagre-range. Ngayon, so kung ordinary gagamitin nyo, nasa 1.7. So, bibili lang kayong brake cleaner. May brake cleaner na nabibili, mga 180 to 200 pesos. Sobra-sobra na yung para linisan nyo yung 4 na preno. And I also have a video of that one kung paano nga linisan brake pads and brake shoe. So, yung labor, since kayo naman yung gagawa, walang bayad. So, you'll be able to do a basic PMS sa sasakyan nyo under 2,000 pesos. So, kung ipagagawa niyo yan sa CASA, with the bolt tightening at kung ano-ano pang miscellaneous, aabot kayo dyan mga 10,000 pataas. Okay? So, kung magpapagawa naman kayo sa mga gasoline station, so instead of paying 10,000, magre-range lang yan siguro mga 4 to 5,000. Depende sa klase ng oil at yung mga chemicals na gagamitin nila panlinis ng preno. Okay? And yung throttle body, kung kasama yun sa package nila, so around mga 4 to 5,000. Pero, ganito kasi yan guys. Yung
yung masisave nyo kasi sa PMS, ito yung mga dapat i-consider nyo rin. Kung lalabas kayo ng dealership or ng CASA para sa PMS, is yung warranty nga. In the event po na magka-problema yung unit nyo within the 3 years period, let's say magka-problema po yung, hindi naman natin sinasabi pero just in case na magka-problema, let's say yung fuel pump, yun kasi yung most common sa Rush, tapos void yung warranty. Ang fuel pump assembly po ng Toyota Rush, kung hindi po ako nagkakamali, is nasa 18,000 pesos. Okay? So parts pa lang po yun, or yung part pa lang po na fuel pump assembly. Yung labor po ng pagpapakabit niyan is usually nasa 1,000 pataas. Okay? So, kasi ano pa yan kumbaga ang daming tatanggalin para ma-i-access yung fuel pump with the filter, the float valve, etc. So, fuel pump pa lang yun, guys. Paano guys kung magka-problema yung let's say EPS module, yung sa power steering, yung module mismo magka-problema. Yung mga ganyan, basta module or yung mga electronic na part, may kamahalan po yan. Siguro safe to say, yung EPS module magre-range yan siguro mga 50 to 80,000 pesos. So yung computer box, the ECU, yung ECU na yan, that would cost you sa Rush siguro easy 200k, mga ganyan. Mahal talaga ang ECU, lalo kung genuine na not unless mga surplus yung bibili nyo, mga mura-mura siguro mga 50k, ganyan. Pero kumbaga yun yung sinasabi ko na dapat nyong i-consider. Kasi kagaya ko guys, diba, sinusulit ko yung 1 year ko na free PMS kay Toyota kasi sayang, diba, libre yung materialis nun, ba't ako gagastos ng 2,000 pesos or kung ano man at hindi pa ako mapapagod, and free naman yon. After nun, so baka ako na lang yung magpi-PMS sa Rush ko kasi sobrang dali lang naman talaga. Syempre kung wala naman din kayong idea, better ipagawa nyo na lang po sa iba kasi baka ma-injure pa kayo or ma-damage nyo pa yung sasakyan instead of maalagaan nyo siya ng maayos. So ang take ko po doon is kung bago pa yung unit nyo and if you have the budget, until mag-expire yung warranty, then stick with CASA. Pero yun nga, if kulang yung budget, tapos medyo knowledgeable naman kayo sa pag-maintain ng sasakyan, then by all means, or let's say last year mo na, or kumbaga isang linggo na lang mag-e-expire na, then ba't ka pa babalik sa CASA? Diba? Kumbaga ipa-PMS mo na lang sa labas. Pero kasi guys, yung sinasabi na ang laki ng masisave, kahit pag samasamahin mo yung masisave na yun guys, pagka magka-problema yung isang major component ng sasakyan nyo, kulang pa yun. Kulang pa yung masisave nyo, pang pa-repair pa lang nung part na yon. Syempre may iba kasi na parang risk takers diba? Kahit bago yung unit, pina-PMS agad sa labas. So, choice nila yon, di ba? So, kung let's say 3 years na, mataas na yung milyahe, hindi nagkakaproblema, di swerte. Ang pagkakaroon naman kasi ng problema is, parang case-to-case basis. So, pag natsambahan ka talaga ng medyo mahinang klase, then, yun lang, sorry, di ba? So, guys, at the end of the day, kayo pa rin naman yung masusunod dyan. Ako naman binigay ko lang yung mga options and things to consider pagka yun nga, magi-skip kayo ng PMS sa CASA. Bukod sa malaki yung masisave nyo pag lumabas, pero yun nga, kaakibat din nun na just in case or in the event na magka-problema yung unit nyo is sobrang laki din po ng gagastusin nyo. So, kung medyo gambler kayo, yun yung path.
na susundin nyo. Syempre, yung iba naman na medyo safe, mag-stick sa CASA. Kumbaga, ang best option dyan, if mag-stick kayo sa CASA, kung bata-bata pa naman yung unit nyo, oil change, oil filter, air filter, cabin filter, check ng bolts, yun lang. Pwede nyo naman i-DIY yung mga paglinis ng injectors, throttle body, na yung throttle body pwede nyo linisan nyo ng hindi binabaklas. Yung air filter lang, air intake ang aalisin nyo, may video na rin ako nyan. Isprayan nyo lang ng throttle body cleaner or carb cleaner, that's it. Ganun lang kadali, 'di ba? So at least yung ipapagawa nyo sa CASA is yung mga typical oil change lang. Magkano lang naman yon? Siguro mga 3,000, 4,000, mga ganyan. Hindi nyo kailangan yung mga additives na ganyan, lalo yung mga octane booster, lalo kung yung ginagas nyo naman sa rush nyo is yung mga 95 octane pataas. Basically, considered as high octane na po yun. 'Di ba? Pag in-octane booster nyo pa yon, useless na. Hindi naman high compression engine ng makina ng rush. So, yun lang. Guys, sana may natutunan kayo sa video natin today. Kung meron, bigyan nyo naman yung video natin ng thumbs up. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. Kasi tinignan ko po, parang 80% is hindi pa po nakasubscribe. Kung nagugustuhan nyo po yung mga ina-upload nating video, subscribe na rin po kayo para, para dumami po tayo. Tapos pwede nyo i-share yung mga videos natin para mas marami pa po tayong matulungan. Okay, so again guys, yung mga parts, accessories, available po sa Shopee store natin. Tapos etong merch guys, ayan, meron din po sa ating Shopee store. Kung kailangan nyo po, ilalagay ko po yung link sa description section below. Again, Mark nga pala ulit, maraming salamat po sa pagsama sa akin today. And magte 10,000 na po tayo. So dumadami na po tayo. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa layunin po ng ating YouTube channel. At sana magkita-kita po tayo sa ating susunod na video.